mayababa po ang apos neto at kanidi pong kapag nasusyan tamo, rito ning pamamendisyon at turnover din relics ng San Nicolas de Tolentino at Santa Rita de Cassia, Agustinian Saints Laporeni, at pasalamatan tamo ing oras sa babyan ng apos neto kaya katamo bang mabendisyon la reni para king kaya katamong parokya ng Santa Monica. Last November 15 po, ginawa niya sulat niya apos neto requesting the relics of San Agustin and Santa Monica. At sabi kaya po yung Father Romel Farr at sabi ko, yabe na niya naman ng relics ng San Nicolas, huling isang banta mo kanya San Nicolas, tadi Santa Rita, meron niya ka rin Agustinian Saints mo naman. At dila na pong Father Romel Farr, yung Assistant Apostolate General, daring Agustinian King Roma, at niyang March 16 dinatangya, daralano ng relics. Niya pong April 4, may turnover niya kaya katamo, yung relics ng Santa Monica, ang Poy San Agustin. At ngayon po, last week, tinggap kining parcel kang Father Andrew, yung karelang rector ang pong house prior king Manila, at tinong niya hanako yung parcel. At kami ni Stila ng kakatamong Arsobispo ng Aposento, niya pong mamuklat kaniti, bangkit officially, may turnover niya mag-bless na, at may turnover laking parokya ng Santa Monica. And we are representing Santa Monica Parish, yung Parish Christio, ang Pore PPC officers tamo, ang Pore Lingat family, ang mag-sponsor ka rin ng relics, ang pong reliquaries. Ininuman at tiliya kayo. At kaya pa minurin. Sabihin ko kapag mo, inilagay kong yatiyo, king regulation, kami na kanya, hindi kayo ang pamiparamag na rin banga na babay, at lalaki, kami atas may pangalan at imong kayong Santos. Salamat kino, king kanyang ng Relikya, king kanyang banal, na Santos, San Nicolas, Santa Rita. Santa Rita. Lalong inyo ng regalo, ng Agustina sa maraming kaluho, at lalong maging malalang kikikisyon sa pagkayan ko. Kikisyon mo po ng Agustina Fathers, yung mga paraon, at then yung malimundo, kaya yung Agustina, kaya yung San Nicolas, ang po na Santa Rita. Itiyak kong bigyan ng Kristong Pinoy. Amen. Ngayon po, bulat niya nga po siya 20 parcel. Kaya mo gusto. Out the whole time. Makatipin po. Brindog ito nga siya. Ano ko kita? Sakita. Kaya namin makasulat ko nito. Postulat ko Generalis, Agustiniana, Dia Paulo VI, 25, Relics of San Nicolas de Tolentino, Order of San Agustin, Santa Rita de Cassia, Order of San Agustin, from Reverend Father Romel Farr, OSA. Certification na po. Kaya po bukulat din relics. Certificate po. Identification.
dari relic sa foreign reliquary. Kini po ang panantayang blessing of the relics. Kaya modern meeting pemanalan pertama kisah sampaian mission waktu yang Indonesia dan Santo Tolentino sampai kita di Asia paganahan hingga sampai Indonesia hingga kaming tuloy bokasyon na pinusunod ang bodo ng pamanalan ang pamatiwangis ang pamagbayot hingga kaming pamagbe at masakit pagkakabanalan. Hindi siya magpulali ka na rin Malita ikaw niya ng sana para kami kalupong kapatan at paganalan ng Kailang Rasya. Pagin ka ang paganalan sa Espiritu Santo. Amen. Dito, pwede siya mo ng relikyaryo mula ng bili ng relikyan sa Santo Tolentino at Santo Puto de Gracia. Maraming parangalan at pagkamalan ng kanilang kapilya. Sana po ay pwede ng marami manatili ng senyal ng pang-apilo ng kailang lubos at presensya. Uyab namin sa pagkayam ni at pamakyapos na rin sa ato sa rin. Lagyan mo ka, ang buwan niya, ang buwan ng sakit. Amen. Ngayon po, introno nga po siya ito, running relics, running reliquary. Ini po ang panantaya yung pamamuklat ka rin ng Certificate of Authenticity ka rin ng atwang relics. ng Padre Fernando Rojo Martinez, Postulador Generalis ng Orden San Agustin. Kaya hanggang sabla, makatangal at makamasa pwedeng kalaming sulat. Bebebo in Pacho Pilihan, bebebo in Marabulak sa Pantaya at Kagalangan, maraming lalong ikaligaya ng Diyos at pamag-membrasyon o pamanggalang pa rin kaya Santos, partikularmente, lalo na kapag minatanda meting realidad ng butol. Butol yan Ibaran buwak, musibus. Sa Nicolas, first class. Sa Nicolas de Tolentino. At timurin, makayapenin, ang naging material. Teka, metallica. Diyan, teka, tumabilo na kaya na malaking gaya na ito, wala mo kaya check. Maka-lulan, klausa, pelikulo, seriko, maluto, atin yung maluto, ikit yan Atin niya po. atin yung malutong background, atin yung malutong katab, bukilo, kambihan na ng selyo, sigilyo bonita, selyo, seal, papatuto, kung pakuntate, kaya iti
Nia Vieja at Petrovice, di Pagkalugya, ing Fakultate, ing Kapahintulutan, Bangkanita, ing Ikapulikuyang Generasyon, at exponer, reinforcement, iti ang pangting batas na sa Iglesia. Bilang katunayan nga niti, ipirmaking labyutin lala, Isminiales, subscriptus lala. At kampena namin selyo ni kaya kami opisina. Roma, Marso 30, kaya 20 lang din ko pala. Kaya ano dito? NFT of EEG. 2018. Sa ito talaga ngayon. Pada mo. 2011 pa, sa ito talaga ngayon. Pada mo. 2011 pa, ganyan natin. Ano yung nagbiyahe ka. Palakpakan tayo yung escalator of the life. Suli na yung ulo parang Free tayo. yan. Important Cultural heritage yun. Ito yung belum magbubutin. Tutugi. Dokumento ng Padre Fernando Rojo Martinez, Postulador Generalis ng Order o Congregación ng San Agustin. Kali sa mga ng tatakan o nabasa ka riting sulat, Bagay ko ikapugayan at patutuanin ko para aking lalo'y kaligayan ng Diyos at para aking payo ng katang generasyon. Pamanggalang ang kaling Santo Haiti, Santa Rita de Pascia. Antimurin, pagkalubya kaya kayo, inyo mga Metallica Teka, ang gulanan, anong nukal niya makapalaman, Bene Clausa. Ba't siya kayang Ospeks kaya natin, kayang utol, Opens Klasya. Makapaluk, king malutong natin yung pelto, malutong pelto. Gambela ng selyo, ng kailangan opisina, Postulaciones. Babiyamiya, yung fakultate, babiyaming kapahintulutan, para iti manatiliya at tanggap yung publikong generasyon at ipagpulupya pangking aron lo, batas di Santa Iglesia. Yung kawistan at patulayan iti, ipirma kita review in larang timong katiki. Brother Rojo. Roma, pagpunong argoy ni, kumiyata ni Balungan. 2011. O palakpakan tayo sa Pagkita. Cultural heritage documents. May masakit niya ni computer yan delikado manaching ka mo. Di wala retang ng typewriter. Sulat ng Roma. Ninipugang pananta yung pamanuma kaya ng relics panimuna ng Apostol. Sinabi rin San Nicolas Tolentino, panalain mo kami ha. San Nicolas de Tolentino, panalangin mo kami. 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 Panalangin mo kami. Namanya po, San Nicolas de Tolentino. Panalangin mo kami. Gabi ka? San Nicolas de Tolentino. Panalangin mo kami. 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 Ganyan po yung panganuma, king relikya ng Santa Rita. Santa Rita de Pascia, Panalangin mo kami. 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 Santa Rita de Pascia, Panalangin
Panalangin mo kami. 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 Pampalantay po niya Slipat, official na Nover, Medicare, Medicare, official sa Sister Jobet, Obet, Maria. Ano yung SMP? Santa Monica Parish. Pag-PPC po. Pwede nga doon? Muna po yun. Kaya pare ako ang Kay Obet. Ay, ka pala eh. Kami nga doon. Ano na eh? Ewan niya. High-tech yan. Ano yung pagkapan niya? Okay na yung smart school eh. Kaya naman. Ini po babakalayaman o iba't mga poseto, aking kayang bendisyon, and then victorious. Mamaya maka-sulit-sulit sila yung trabaho niyo. Ang parokya, ang mga Padre Greg, dito pong initiative already, neto ka rin makasaot ang kinatang evangelization. King dapat tingnan ka ng karagabang sa Santa Iglesia, pangmanimba, pangharapin sa Panitos, pangmanimuno, pangmagobra, para kaming pagkakalulo, kaming anak, kaming pamilya, at isa na magpupukus ng king pagkanalan. At hanapin na sa Pablo, ano man kagawa nyo, mamangan, matugtog, maghimbang, gawa niya malitik, kaya ang parangal, kaya tiyo, kaya kaya kahit isa na pong simbolo ng kasalitang kayanan, pwede kaya ng isang simbolo sa Valentino, sa Ruta de Cassia, maging additional na o palibayong kapanyaw siya ng kitagyan ng parokya o komunika para lalong nagwa ay nakatang sa pangkayanan at ito na pagurayan mawawala yung pamahan ng ID at yung pamahan ng ID sa pangkayanan yung kinatang ilikas at ilipat ng tutuking day lalo na rin anak yun rin puyo ang buwan rin tutuking imanasyon. Nagayon kay may pura si Yamo kaya nang kaya at manimunang si Pagan para lalo na atang anak ito Kristo ang sila pong kumapili. Nagyan mo ka napili at kayo Kaya mahal mo rin. kaya dumaman din siya mo rin. Bendisyon na naman may upay Diyos at ipagkalubigan ng sa kailangan niyo at sa katawan na nang lalo na panyo sa pagkayang ikaw ng pamilya at komunidad. Lagi ng ka at pangana at ng Espiritu Santo. Amen. At ang bendisyon na yarin eh. May kayo king pamaglitrato. Salamat, Lord.